Ay, ikaw po ba ma'am si Ma'am Eufemia Pahabera po? Ikaw po yung manggagamot daw po dito sa Harubay po? Ay, may ano po kasi ako ma'am, may kasama po akong pasyente ma'am. May kasama po akong pasyente ngayon ma'am. Opo. Bakit po? Nagpapaayos ka. Tamang-tama ma'am kasi invalid po siya ma'am, hindi po makalakad. Hindi makalakad. Opo. Matanda? Bata? May matanda na po ma'am. Matanda na? Opo. Nasaan? Nasa may kotse po, baka pwede nyo pong tingnan muna ma'am. Happy birthday to you! Okay, maganda sa... Happy birthday to you! A mother's love is the strongest and most pure love there is. It is unending and will never change no matter what happened. Hello J-fans and people of the Philippines. Isang makulimling hapon sa inyong lahat at ngayong hapon ako nga ang inyong makakasama. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Magsama-sama na naman tayo sa isa na namang sorpresa, saya at good vibes na ihahatid dito lamang yan sa Barangay Harubay. And syempre, dala-dala pa rin natin ang mga panalong sorpresa at mga items na tiyak kong magugustuhan ng ating celebrator. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Bago natin tingnan ang mga items or ang mga packages na sinasabi ko, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Para naman palagi kang updated sa mga latest videos and syempre sa mga sorpresang inihahatid ng JFS team. Ngayon naman, let's take a look of the packages. Alright, so as you can see, meron tayo ngayong red na team. Pulang-pula nga naman dahil syempre, espesyal ang ating susurpresahin ngayong hapon. Simulan natin ang ating package sa ating fresh bouquet. Ayan, napakaganda nga naman ng ating mga roses. Syempre, meron tayo dyang spaghetti, bilao ng pansit, at syempre ang ating combo food na naandyan sa may ilalim. And syempre, meron din tayo ngayong hindi nawawala sa JFS. We still have this bubble balloon at saka syempre yung ating nganga combo nganga. Okay, we still have our customized cake na alam kong magugustuhan ni Nanay at mamaya may pasabog yang laman kaya naman antay-antay nyo kung ano ang lalabas sa cake na yan. Excited na ba kayo kung sino si Nanay? And syempre, I am so much excited kung sino din ba ang nagpadala ng mga items na ito para kay Nanay. Ayan, so far, ayan ang mga items na dala-dala ng JFS team dito sa Harubay, Calabanga, Camarines Sur. Kaya naman, wag na nating patatagalin pa, tara na tunguhin na natin ang bahay ni Nanay at handugan ng mga mumunting sorpresa. Kaya naman, mula dito sa Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur, JFS na yan. What's up, Catch Up JFS team and of course sa ating mga subscribers sa JFans. Hello sa inyong lahat, touchdown. Andito na nga tayo sa Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur. And ngayong araw, isa na namang nanay ang ating susurpresahin. And according sa information na meron kami, si Nanay isang manggagamot. So, since manggagamot siya, gamitin natin yung kanyang trabaho. Ang ipaprank ko na lang siguro sa kanya, magpapanggap kaming may dala kaming pasyente at yung pasyente ay ayaw bumaba sa sakyan dahil invalid or nahihiyang lumabas. Ganun na lang para mabilis naming makuha ang atensyon ni Nanay ay tuluyang sumama sa aga. So sana ay maging successful ang aking prank at sana hindi ako mabarang ni Nanay. Charot lang po. Okay.
So, shoutout nga pala sa aking mga friends and of course sa lahat ng mga subscribers natin dyan. Thank you so much sa mga nag-share and of course sa ating mga viewers. But ngayon, babay na dahil malapit na kami. Ayan, bababa na ako and let's do the prank time and sana maging successful yung ating prank at hindi ako mabatukan or mapalo ni nanay. Bye! Ayan, so hanapin na natin ngayon yung bahay ni Nanay Euphemia Pahabera. Ang sabi kasi dito daw sa may looban. Dami palang bahay dito. Sabi daw isang bahay. Ang dami bahay dito. Saan na ba yung aking... Balik tayo, nasaan yung aking tour guide? Tao po, saan po bahay dito ni Ma'am Euphemia Pahabera po? Yung manggagamot po. Dito po. Ito po ang bahay. Doon pa po. Oh, yan na! Yan na po. Ito po. Tao po. Pwede po ito po ba bahay ni Ma'am Euphemia Pahabera po? Yung manggagamot po. Ay, ikaw po ba ma'am si Ma'am Euphemia Pahabera po? Ikaw po yung manggagamot daw po dito sa Harubay po? Ay, may ano po kasi ako ma'am, may kasama po akong pasyente ma'am. May kasama po akong pasyente ngayon ma'am. Opo. Bakit po? Nagpapaayos. Tama ma'am kasi invalid po siya ma'am, hindi po makalakad. Opo. Matanda, bata. May matanda na po ma'am. Matanda na. Opo. Nasaan? Nasa may kotse po, baka pwede nyo pong tingnan muna ma'am. Para saan kayo? Taga San Fernando pa po kami ma'am. Dinayo lang po namin kayo po. Oo, sige. Sige po. Sige po. A few moments later. Malayo pa po yung pinanggalingan namin. Galing pa po kami ng San Fernando po. Sur. Bakit matunugan niyo ako? May nakapagkwento lang po na punta po dito sa Calabanga. Taga dito po. Taga Harubay din po. Ayan. Yes po. Matagal na po kayong nanggagamot, ma'am? Ay, dito na lang po siguro tayo dadaan. Sige po. Nagkanda lito-lito na tayo dahil ang daming bahay pala dito sa loob. Mga ilang taon na po kayo, ma'am, nanggagamot, ma'am? Happy birthday! Kapula na. Ano? Mga ilang taon na po kayo nanggagamot? Siguro mag-anim na ng taon. 6 na taon na po. Di mga yan na bakaram ho. Ba't may titingnan ko dito nakamalakad? Ano, ma'am, naandito po kasi sa may truck kasi nakahiga po siya, ma'am. Ano naman, siguro mga mag-isa ako nang hindi nakakalakad. Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, maganda sa... Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Paniwala na Happy ako! birthday Happy birthday! Dito po tayo, Nay! Happy birthday to you! Akala ko totoo. May pasyente daw ako gagamutin. Hindi na daw makalakad. Alright! Hello J-fans and people of the Philippines! Andito na nga ang sikat na JFS team or JFS Petals and Services all the way here at Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur. Ayan! Ilinawin ko lamang, nanay, wala po kayong pasyenteng gagamutin dahil wala naman talaga tayong dalang pasyente. Ikaw talaga. Okay, as a support of our prank, para naman na, Surprise mo. yes, mas mabilis ka po naming mapapasama.
Pero ang Jeffes Petals and Services na naghahatid ng saya, good vibes Di na makalakad. at sorpresa po nanay ay naandito. Pasimple daw, di na makalakad. Okay, hindi makaget over si Nay. Kami po ay nandito para kayo ay handugan ng mga items at syempre, Sabi ko, totoo. May ginamot kasi ako ng Nueva Ecija. ang mga special na Hindi packages. nagatalo nakalakad. Nung umuwi, nakalakad na. Oh. Ay, wow, talagang si Nanay ay isang resident manggagamot. Palakpakan natin si Nanay. Naniwala po kayo, Nanay, na may ipapagamot po ako sa'yo ngayon. Okay, paniwala nga naman si Ma'am dahil syempre, kabilib-bilib naman talaga yung prank ko kanina. Mapapanood niyo yan mamaya. Pero Nanay, dito po kayo sa tabi ko. Ayan. Hindi po kami naririto para magpagamot, kundi handugan kayo ng mga items at sorpresang ito. Yes? Sabi ko, subukan And- ko. Baka pauwi nyo, makalakad na nga. Yes po. Wala tayong, hindi po maglalakad mag-isang cake dahil wala po yung sakit. Ano po? Andito po kami para kayo ay pasayin dahil balita ko po, since grinit kayo ng inyong mga kapitbahay, balita ko birthday nyo po ngayon. Oo. Ayan, birthday ni Nanay. Doble size na ako ngayon. Okay, 66. And because of that, she is celebrating an imperative milestone of her life. Kaya naman Nanay, deserve nyo pong matanggap or ang makatanggap na mga items na ito. Unahin na natin ang kanyang fresh flowers or ang kanyang bouquet of flowers. Palakpakan naman natin si Nanay. Parang si Ariel naman ito. Oh. Yes. Si Ariel na naman. Meron ka Nanay matatanggap na bilaon ng spaghetti, bilaon ng pansit, and syempre ang ating combo food composed of fried chicken, at syempre yung ating target lock na lahat, ang ating lumpia. Okay. We still have the bubble balloon Nanay. Syempre yan po yung sikat sa Jeffes Petals and Services. And syempre, yung ating letter na naka-frame, nababasahin ko maya-maya po. At ang loob po nito ay mensahe ng taong nagpadala ng mga items na ito or ng packages na ito. Okay. Ilapag ko Araw na araw ito. si Ariel. Meron pa tayo Nanay, hindi lang dyan nagtatapos ang mga items, tabi po kayo sa akin. Hindi lang dyan nagtatapos ang mga items dahil meron pa tayo dyan customized cake. At mamaya dahil napakabait ko nga, meron pa tayong pasabog sa loob niyan. Okay. At syempre, ang pang-finale natin, hindi ko alam kung anong dapat kong itawag dito. Pero this item is composed of tabako, buyo, and bunga. Tama po ba ako? Okay, in Bicol term, this is mamaon or nganga. Yun Okay. nga ang pinagagamot ko. Okay, tanggapin niyo po ang inyong combo nganga. Okay. Ayan. Tatlong bagay po yan. May bunga pa. Ayan ay... Yun nga ito, ginagamot ko to. Okay. Ayan po yung ginagamot niyo po. Oh. Ayan. Okay po Nanay. Kumusta po? And dahil nasabi niyo pong 66 years old na po kayo at kayo isang manggagamot, kumusta pa ang buhay ng isang 66 years old? Malakas pa. Malakas na malakas. Ayaw ko ng paano ng mga bata mag ano ng ano magbilat ng mais. Ah, Ganyan magbalat ng mais. nagbabalat ng mais. Oo, ayaw Since sabi na. niyo po na kayo ay manggagamot at naikwento niya rin po sa akin na ito po yung ginagamit yung panggagamot. Paanong proseso po Nanay? Anong klase po? Yung nga. Hangin na nga yun po. Oo. Tapos ibinubugan niyo po sa pasyente, hindi naman. Hindi naman? O baka sinasampal mo ng inyong mga nganga ganun? Ganun po ba? Hindi naman po. Kahit na malayo, tawagin ko lang. Ay, tatawagin. Bata, nakukuha ko. Nakakatakot naman po pala kayo maging kapitbahay. Hindi. Okay, palakpakan natin si Nanay. Balita po Nanay, napakarami nyo na daw pong napagaling or nabigyan po ng lunas. Oo, hasta ngayon. And iyan ay isang talagang nakakabilib na gawain. At syempre, bilang isang manggagamot Nanay, ano po yung klase? May presyo po ba kayo or through Wala. donations lang po? Wala. Wala?
Yung kusang ibigay mo. Ay wow, yan yung talagang maganda sa mga manggagamot na donations lang yung hinihingi nila at hindi sila nagbibigay ng eksaktong presyo. Kaya naman palakpakan muli natin si nanay. Ngayon nanay, Kahit peso, tatanggapin mo yun. okay. Pero nanay, kaya niyo po kayong pagalingin ang puso kong nabiyak or broken ng ngayong hapon po. Pag broken hearted po nanay, kaya mo pong gamutin. Ay, ikaw na ang mag-ano noon. Bakit? Problema mo na yun. Problema ko na daw yun. Ayan. Hindi pala kaya ni nanay gamutin ang pusong sawi at ang pusong nalulumbay. Ikaw din ang makakalmunas noon. Ay, oo, tama nga po. Sabi nga yan, don't regret things that once make you happy. Kaya na, Kahit mga Yoda, ayaw ko na. ay ayaw na. Bitter din pala to si nanay. Okay, bago pa tayo mapunta kung saan-saan at bago pa sumabog dito yung pagiging bitter nating dalawa nanay, hindi man tayo iniwan pero ewan ko kung bakit bitter tayo. Ngayon, one more question nanay. Sino kaya sa tingin mo ang nagpadala ng mga packages na ito and bakit may ganito kang eksena? Sigurado po ko yung sa puso niyo yung galing. Sabi Galing ko po yan sa amin eh. Hindi po yung galing sa Isa yung nagdala. Okay, sa bunso, anong pangalan po? Ariel. Ay hindi po, ano daw po, hindi po Ariel. Tide po yung nagpadala niyan. Okay, nanay, tingnan natin kung tama yung hula nyo. And naway sa pagbasa ko ng letter na ito, malaman nyo kung sino yung sumulat at nagpadala ng mga items na ito. Ano po? Makinig pong mabuti dahil papakita natin sa J-Fans, sa ating mga subscribers. Napakahaba nga naman J-Fans nagbabasahin ko nun. Kaya naman, 1, 2, 3, let's go. Happy 66th birthday, Ma. Bago ang lahat, nagpapasalamat ako and kaming mga anak mo kay Lord sa panibagong taon ng buhay mo. Sana marami pang taon ka naming makakasama. Dahil bukod sa sarili naming pamilya, ikaw ang nagbibigay inspirasyon sa amin, kaya patuloy na nagsusumikap. Dahil sa mga apo mo na lang namin, tinutupad yung mga pangarap mo dati sa aming mga anak mo. Konting kembot na lang, may teacher and nurse ka ng apo. Kaya sana, ingatan mo ang kalusugan mo para matagal ka pa naming makasama. Dahil ikaw lang ang merong kami mula nang mawala si Papa na nasa heaven na ngayon. Di man kami mapagsabi ng I love you or mahal kita, sana maramdaman mo yung pagmamahal namin sa iyong mga anak mo sa pamamagitan nito. Sana napasaya ka namin, Ma. Alam ko at sinabi mo noon, nag-uwi ang kaming mga anak mo na di bali nang wala kami, di bali nang wala kaming maiwan sa iyong pera basta madalas lang kaming umuuwi dyan. Pero ngayong 6, ang asong ito, pero ngayong 66th birthday mo, di kami makauwi kasi pare-parehas po kami. Okay, thank you sa sapsap at sirang-sirang iyan. Okay po. So, ayun Ma, happy birthday ulit and enjoy your special day. Mahal ka namin. From Bea and family. Meron pa nanay dahil napaka-special mo. Napakarami ang letter at ako po ay hingalong-hingalo na. Hello Ma! Sana masaya ka ngayon sa araw ng inyong kaarawan. Happy 66th birthday, Ma. Thank you, Lord, sa isang taon na namang dagdag. Sana lagi kang malusog, malakas, at may malakas na pangangot. At syempre, hindi ka nagkakasakit. Wala man kami sa tabi mo malagi. Tandaan mo na mahalaga ka sa aming mga anak mo habang buhay. At dai ka sana magpara-stress sa mga marites. Humaba pa ng humaba ang life mo. Ingat ka mo permi dyan, Ma. Happy birthday ulit, Ma. Love ka namin. From sa pangatlo mong anak, Susan. Bumabati din sa'yo ng happy birthday ang apo mong si Lenlen, Waki, LJ at CJ. Meron pa nanay, hindi pa po tayo natatapos. Happy birthday, Lola. We are grateful that you have been giving another year to be with us.
But we would be happiest if we could spend a lot or more time with you. I wish you to continue good health, stress-free living, and joy. Always keep in mind that we love you and we are here for you. Happy birthday once more, Lola, from your apo, Rochelle. Meron pa. To our dearest mother, Eufemia Tablate Pahabera, alias Kaukau, hehe. Anong Kaukau? Happiest 66th birthday sa iyo, Mama Femia. Ma, alam kong di man ako perpektong anak sa iyo, pero tandaan mo na habang nabubuhay ako, susuportahan kita at huwag kang mag-alala, lagi akong nandito para sa iyo, Ma. Pag kailangan mo ko, mahal na mahal kita at di ko man madalas sa iyo sabihin kasi gusto kong iparamdam sa iyo ang pagpapahalaga at ang pagmamahal ko sa iyo. Alam mo na yan lahat-lahat, Ma. Lahat po kayo ay mahalaga sa akin. Walang labis, walang kulang, pantay-pantay ang pagmamahal ko sa buong pamilya natin kahit sino man. Yun lang po ang masasabi ko, Ma. Dahil ka na manghinayang dahil ginawa namin ito sa iyo kasi gusto ming maging masaya ka sa birthday mo. Again, happy birthday ulit, Mama Femia. Hali man yan sa panglima mong aki, itong pinakamagayon sa gabos mong aki. Oh, mga tugang, dahil na magparakurontra, paunrahanan nindo yan sa ko. Ako ang may pinakadakol na aki iyo tabi. Ha ha ha. Nagmamahal, Melissa Pahabera del Rio. Oh, mga marites dyan, hehe. Kayo talaga, ha? Anyway, Ma, dahil na magpara-stress sa mga marites. Dapat happy lang. Love you so much, Mama. Ayan. Galing po yun kay Ate Melissa yung last na letter. Palapakan naman po natin yung mga anak ni Nanay Femia. Ngayon naman, Nanay, sa hinaba-haba po ng aking binasa at nahingal po tayo ng bonggang-bongga. Ano naman po yung response nyo po or yung kasagutan nyo po sa lahat ng mga mensahe ng mga anak nyo? Nakalimutan. Tingin po kayo doon, Nanay, dahil syempre, mapapanood po kayo ng mga anak. Salamat. Kahit na ngayon, tanggap ko na kung kukunin ako, may naiwanan sa kanila. May blessing na ko sa kanila. Wag naman. Ano ba po, Nanay? Hindi gusto ko ba sabihin sa kanila po? Salamat sa inda, kapos. Yes. Walang sawang pasasalamat. Palapakan po natin. Palapakan natin ang Sasha Padilla ng Barangay Harubay, Akala ko Calabanga. totoo. May pasyente. Akala talaga ni Nanay may pasyente. Oo, mayroon nga And, doon sa Nueva Ecija yung pasyente ako. Nung pinuntahan po kita sa bahay niyo, ano pong ginagawa? Kumakain po kayo, tama? Ayan, inistorbo ko muna si Nanay. Kumakain siya ng pansit, pampahaba ng buhay. Sabi ko, may pasyenteng magpi-50-50 na. Sabi niya, at bakit dito niyo sa akin dinala? Sabi ko, magaling daw po kasi kayong manggagamot at may nakapagkwento dito sa Harubay na magaling kayong manggamot. Okay, pero wala po talaga kaming dalang... Ayan, sumasabit na tayo dahil nga napapagod na talaga tayo. Wala po talaga kaming dalang mga pasyente. Pero, syempre, may tanong pa po si Steph sa'yo, Nanay. Nasaan po yung mga anak nyo? May nasa abroad po ba or nasa Manila lang lang? Wala. Sa Maynila lang. Okay. Pero may kasama po kayo ditong anak? Mayroon dalawa. Dalawa. Nasaan po yung mga dalawang anak nyo po Yan, yan? panganay. Dito po kayo. Si Baba. Dalawa dito. Ipasok ang Julia Montes ng Harubay. Okay. Anong pangalan niya po? Sonia. Sonia. O malapit na sa Julia. Sonia. Si Aling Sonia. Palakpakan natin sa Aling Sonia. Ayan. Pang-ilan po kayo sa anak ni Nanay? Panganay. Panganay. Okay. Bilang isang panganay, kumustang nanay or ina? Si Ma'am Femia.
Mabait, masungit. Parang may gusto kayong sabihin. Sabi niya, mabait pero masungit. Mabait daw pero masungit. Siyempre, para yung mga bata. Okay. Kung napapabayaan, siyempre, magagalit ako. Okay po. Pero hindi yan yung tanong ko talaga sa iyo, nanay. Ang tanong ko po sa inyo, ano po yung gusto niyong sabihin sa inyo pong nanay? Dahil siyempre birthday niya ngayon. Happy birthday, ma. Oto, pangalawa. Happy birthday. Sige po, mamaya. Happy Mabalik. birthday. Sana lagi kang magaling, malakas. Tanggap ko na nga. Hindi ako ano kung hindi pa ako gustong kunin, yun. Pero kung ako kukunin na, kung tatanggapin. Okay. Nasaan po yung isa niyo pa pong kapatid? Dito po kayo, sir. Sir, dito po kayo. Ayan, patawag. Palakpakan natin ang Daniel Padilla ng Harubay. Ayan. Daniel Padilla, kumusta pare? Okay, okay lang. Ano pong pangalan niyo, sir? Odelin. Oh, di ba? Odelin ang layo sa Daniel. Pangalawa po kayo? Ayan. Bilang isang pangalawang anak po, ano po yung pinakang nagugustuhan yung traits or characteristics ni nanay? Ano po yung katangian ni nanay na gustong-gusto nyo? Na sa tingin nyo, wala sa ibang nanay? Bungangira. Si nanay yung sumasagot. Gusto ko coming from your... Yun na dato kuya. Bungangera. Bakit yun naman po na gusto nyo pagiging bungangera ni nanay? Yun na po yan. Yun na yan. Kasi lasinggiro. Hindi mo, bubunga nga. Okay, ngayon po, ibahin na lang natin yung question dahil si nanay ang sumasagot ng mga tanong ni Kuya Seth. Ngayon po, ano pong mensahe niyo or gusto niyo sabihin kay Nanay Femia dahil birthday niya po ngayon? Ay sana po maglabi pa ang mahaba pa ang buhay. Opo. Ganun na. Happy birthday. Pakihag naman po ang inyong nanay. At sige po. Ayan. Yan. O sige po, dahil naghahag na po kayo, bye-bye, uwi na po ako. Okay. Akala ko talaga may pasyente. Okay. Wala nga po dyan. Si nanay ulit-ulit nito si kung hindi lang ito manggagamot, nabatukan ko na ito si nanay. Ulit Hindi na daw po nanay. makasaka. Okay. Dito ko muna to. Ayan, dito lang kayo, nanay. Ayan na nga. Kung iniisip nyo pong tapos na tayo sa patuloy na pagpapasaya at paghahandog ng sorpresa kay Nanay Femia at syempre kasama natin yung kayong anak. Nagkakamali kayo dahil hindi pa dyan natatapos ang mga items na ibibigay ko kay Nanay. Dahil sa aking pagbabalik, hahandugan natin si Nanay ng kanyang pinakabonggang customized cake. At syempre, kantaan uli natin si Nanay ng happy birthday song. Kaya naman, J-Fans, kapit lang. Alright, so we are finally back at kasama pa rin natin ang napakamabait at napakamagiliw na si Nanay Femia. Pero bago ang lahat, dahil nakalimutan ko kanina, ipapasuot muna natin to kay Nanay ang kanyang mahiwagang sash para naman tuluyan sa maging celebrator natin at ang ating star ng ating hapon ngayon dito sa Barangay Harumay. Isuot niyo po to, Nanay. Pang ano po yan, Nanay? Pang dito po na. Nay, ayan. Pang ano, Pang binibining Pilipinas po yan. medyo rit pa nga to. Okay. Ang kabataan ko. And as ay medyo rin pala si Nanay. Mamaya mag-usap tayo sa medyo rin si Nanay. And as promised, dahil sinabi ko kanina hahandugan natin si Nanay na kanyang napakabongga at napakabigat nga namang cake. Ngayon, bago natin ipag-blow si Nanay ng kanyang candle, samahan niyo po ako, tara kantahin po natin, ibahin po natin ang kalakaran at pamantayan ng pagbi-birthday. Kantahin po natin ng pabaliktad ang happy birthday. Kaya niyo po ba? Okay, dahil hindi niyo po kaya, happy birthday song po ulit. And 3, 2, 1. 3, 2. Yung hindi po kakanta, bawal makikain mamaya. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, so muli po, Nanay. Happy 66th birthday mula po sa inyong mga anak.
At mula po sa aming buong team, ang JFS team, ipinapatid po namin ang pinakamatamis at mainit na pagbati po ng happy birthday. Ayan po, Nanay. Wish you all the best. Ngayon naman, ipapag-blow na natin si Nanay ng kanyang kanas. Pero, bago yan, Nanay, syempre, make a wish. Mag-wish po muna kayo bago niyo po i-blow. Sana mag-ano pa sinda, dahil magkahirilang-hilang. Tuloy-tuloy ang sa indang pag-uswag sa buhay. More blessings. Okay. You may now blow your candle po, Nanay. Ayan, palapakan natin si Nanay. Eh, mahinang palakpak. Gusto ko yung barangay clap. Okay. Yung ating mga kumaring marites at mga kumarites dyan. Okay. Ngayon, Nanay, ito pong hawak ko dahil napakabigat nga po. Sabi ko kanina sa aking intro, may laman po itong pasabog. Ibig sabihin, sa loob po nito ay may bomba. Kaya po, mag-ingat-ingat po tayo dahil sasabog po ito sa loob ng 3 minuto. Sige po, takbo na po kayo. Ngayon, Nanay, dahil talagang mabait ako at gusto kong tuluyang kayong mapasaya, pero bago inibulsa ko muna itong lighter. Dahil gusto kong tuluyan kayong mapasaya, Nanay, bibigyan ko kayo ng 2 chance na humugot mula sa mga cone size na yan or yes, cone structure na yan. Kung ano yung mahuhugot mo dyan, sa'yo na. Ano po? Pero kung may mahugot ka dyan na panty, sa'yo na din po yan. Okay po. Meron po dyan panty, hotdog, tapos sabon. Kung ano pong makukuha nyo, 2 beses po, bigyan kita ng 2 pagkakataon. Okay, unang pagkakataon, pero bago yan, i-cheer natin si Nanay. Mataas. Palakpakan. Okay. Alin po, Nanay, pipiliin nyo? Itong maliit. Itong maliit. Sige, hugutin nyo po. Oops, walang laman. Sorry. Ibig sabihin po niyan, magbabayad po kayo sa akin ng 5,000 dahil mali po kayo. Okay. One more chance, Nanay. Alin? Oh, wait lang. Wag, baka po sumabog ka agad ang bomba, hinay-hinay po. Okay. Sige po, hugutin niyo po. Dahan-dahan. Talaga, sasabog to. Opo. Hinay-hinay po. Paunahan po tayo kung sino ang makakaligtas sa aming 2. Hugutin niyo po. Sige po, hawakan niyo po sa baba, Nanay. Ikaw, dito po sa baba, 2 kamay po. Okay, anong laman? Isigaw niyo anong laman? Sana all may pera, sige. Happy birthday. Kantahan niyo po na happy birthday si Nanay. Happy birthday. Oh, ang dami. 4, sige. Kaya pa ba, Nay? Oh, 500 na. Sabi daw ng ibang nanonood, sana all may pambayad sa kuryente. Oh, 1,000 na. Blue na. Blue. Wala pa yung dollar. Ay, wala pa na. May dollar na iniintay si Nanay. Alright. Palapakan natin si Nanay. Baba ko muna ito. Okay, Nanay. Sa tingin mo, ilan po kaya yung kalahatan or kabuuan po ng yung hinugot? Pag nahulaan nyo po, dadagdagan ko po yung Nanay ng 5,000 pesos. Ilan po kaya? Huwag nyo pong bibilangin. Okay po, 5. Ilan po kaya? 5, 4. Ilan po? Hula nyo. Ano kaya? Hulaan nyo po. May additional 5,000 pag nahulaan nyo. Ilan po? 6,000 lagpas. 6,000. Wala pong lagpas na pera. 6. Ano po? Ilan? To be exact, ilan po? Hula nyo. 200. 6,200. Eh talagang nagbutal pa. 200. Okay. 6,200 ang hula ni Nanay. Hindi. Dahil mabait ako, gawin kong times 2. Pero minus 400. Ilan? 6,200 sabi niya. Times 2 minus 400. Ilan? Pera po? Ilan? Ilan po? 10. Okay, si Nanay ay natulog nung naglileso ng math. Ilan po? Pera po? 12,000. Palapakan natin. Ang kabuhan po nito ay 12,000 pesos. Palapakan natin si Nanay at ang kanyang 12,000.
Ayan, sa inyo na po yan, nanay. At yes, wag nyo po yan basta-basta itatapon dahil totoong pera po yan. Okay. Dito tayo, nanay. Sa ating tuluyang pagtatapos, nanay, ano po yung additional message nyo po or karagdagang mensahe na gusto nyo pong sabihin sa mga anak nyong nanonood? Dahil ngayong hapon po, si nanay ay hindi lamang basta-bastang nag-birthday dito sa Barangay Harubay dahil siya ay artista na ngayon dahil mapapanood po kayo through our FB page and YouTube channel. Palakpakan po natin si nanay. And sa lahat ng mga naririto, kung ilan po kayo dito ha, pag uwi ko, dapat yan po yung number of subscribers na galing ng Harubay. Ano po? May gusto pa po kayo, nanay, sabihin? Sana, di sila magbabago yung nakamit nilang kaginhawan sa buhay para lumago pa yun. Opo. Ano pa po? Yun, huwag silang mag-away-away. Kasi madami sila, 8. Wow, 8 anak. Masipag si nanay at tatay. Wala na po? Wala na. Okay, maraming salamat sa kanyang mga anak na nagbigay ng mga items na ito. At syempre yung ating cash at yung ating customized cake. And syempre, thank you for choosing the JFS Petals in Services para naman sorpresahin at tuluyang pasayahin ang inyong nanay. Ngayon, nanay, one more thing, nanay. Kung bibigyan niyo po kami ng rate, 10 po or 10 yung pinakamataas at 1 ang pinakamababa based on our performance. Ilan po kaya, nanay, ang ibibigay niyong grado sa amin kung kayo po ay teacher? Sige daw po. 10 po yung pinakamataas, 1 yung pinakamababa. Ilan po? 11. Wow, pinasobrahan ni nanay. Palakpakan natin si nanay. Another customer. Kasi layo-layo ko Ayan. yung pinanggalingan yun, nakarating sa Another customer satisfied si nanay sa... Kaya naman, salamat din po, nanay. At nakilala po namin kayo at nakasama ng JFS Petals and Services. Kaya naman ngayon, nanay, sa ating tuluyang pagtatapos, sa pagbilang ko po ng 3, everyone, magbababay tayo sa camera dahil mamaya papaikutin ko yan papunta sa inyo. Magsisimula yan sa ating nanay. In 3, 2, 1, 1, 2, 3, go! Bye-bye! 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 Ikot tayo doon. At syempre, balik sa amin ni nanay. Ayun. Bye!